Hello, hello, hello! Mga mamshis, papshis at mga anakshis. Naka, meron na naman po ako naisip na gawing bonding namin ni Mother. This time, actually, isa to sa mga china-challenge sa akin ng mga nagko-comment, ng mga subscribers natin from YouTube. Yun daw ay ang i-makeover kita. Oh! Excited ka na ba? Let's try kung hanggang saan. Of course, kasama ko pa rin po ang aking mamshi, si Mamshi Jolly. Hello! Hello! Hi ka naman sa kanila. Hi! Napakapinis ng nanay ko. Ay, ito na, simulan na natin ang makeover ni Mamshi Jolly. Simulan na natin sa moisturizer. Tuturuan ko siya kung paano mag-apply ng moisturizer. Kamay, ma. Pahid mo sa buong mukha mo. Sa buong mukha. Ayan. Okay, now, eto na tayo sa foundation. Na. Wow! Ngayon naman, ako na tayo sa ating concealer. Ikaw ba, maman, yung kabataan mo is nagme-makeup ka rin? Hindi. Bakit? Wala lang, pulbos lang talaga. Ay, ganda lang siya. So, powder lang. Tingin sa taas. Tingin ka sa taas. Tada! It's time to contour. Hi! Sino gusto mo maging kamukhang artista? Ha? Ako? Oo. Hindi ko alam. Tingin mo ano, sino? Ikaw? Sino nga gusto mo maging kamukha? Sinong kamukha? Sino gusto mo maging kamukha after ng makeup na to? Sino ba malapit? Liza Soberani. Oh. Ang ganda ko na nga, foundation pa lang yan. Di ba? Oh. Sorry kayo. So, i-blend na natin yung kanyang contour.
Dahil kilay is life. Parehas po kami ng kilay ni mama, ganyan. Pababa po siya. So, dahil medyo malungkot. Kilay. Hit mo na ba? Na. Oh. Kailan ka huling nag-makeup? Kailan ka huling nag-makeup? Ewan ko. Naalala mo pa? Kailan? Alam ko, yung graduate kami ng high school, elementary. Sino? May elementary. Ikaw? Oo. College, di ka nag-makeup? Hindi. So, nung graduation ko, graduation ni Hindi. Aboy, Di ba nakaano lang ako, simple lang, pulbus lang. ganda talaga siya. Hindi ako mahilig. So, di sa tingnan natin kung ano pagkakait. Oo. Go. Hit. Naiiyak siya. Naluluha ka. Tingin sa taas. Tingin sa taas. Sa akin ma, sa akin. Flash on. Hindi kasi siya sanay mag-makeup. Diretso ka, tingin ka. Hi. Tignan natin yung hair. Hi! At ngayon, dadako na tayo sa kanyang buhok. Let's see. Bagay ba sa yung pink na lipstick? No. Nagka-lipstick ng viewing. So, this is it, guys. Natapos ko na makeover sa kanya at ngayon niya palang makikita ang kanyang
Aura. Tignan natin kung ano masasabi niya para sa kanyang final look. Let's welcome my Momshi G! Nga. Oh! Oh, what can you say? Ano, Maganda. ano sasabi mo? Maganda ko. Oh, tingin. Oh. Wow! Oh, di ba? Alam niyo na kasi ako nagmana kapag naka-makeup. Maganda na pag naka-makeup. How is it, Ma'am Shi Jolly? Kamusta? Maganda. Maganda ba? Oo. Oh. The kilay is check. Lipstick. Napaka-fresh lang ni Mother sa look. Oh. Ha? Sa mga moms. Hello, mga mamsi. Ano pakiramdam first time mo naka-makeup? Ano? Parang may nakaalis sa mukha ko. Hindi kasi sanay na nagme-makeup eh. Maganda ba yung gawa ko sa'yo? Okay, nagustuhan mo? Ganda eh. Totoo? Oo, tsaka, ang ganda ko pala. Oo naman, no? Siyempre maganda ako. Ang ganda ko pala pag naka-makeup. Set. Ano niya, luluha ka, uy? Ayan na, nagluluha yung mata ko eh. Sa eyeliner ba yun? So that's it, mga momshies at mga anakshis. Ang aming panibagong banding na naman na ginawa ni Momshi Jolly. This is Momshi G na nagsasabi pong huwag makakalimot. Sana na i-subscribe nyo na ang aking page na Althea Bababoom sa aking Facebook page at sa aking YouTube account naman na Momshi G. Ayan, maraming salamat po sa panonood sa amin. Hello. Ayan, manatili po tayong safe and God bless you all. Salamat. I love you. We love you. I love you. Bye-bye.